Tinanong ko kung ano na yung update tungkol sa kanilang internal investigation sa DSWD hinggil sa reklamong yan. Ang sabi naman niya, nagkaroon daw sila ng exchange ng mga text at may pinapakita siyang mga screenshot at ano ba yun? Kasi tinatanong kung bakit siya may alleged duplication of certain social project. Eh sabi niya kasi marami naman dumadaing sa opisina niya. Wala naman siyang mga puntang iba, kundi magbigay na rin mula sa opisina niya. So may commitment. Eh, alam naman natin, miski sa Senado, ang dami rin nakapila rito for medical assistance, kung ano-anong assistance. Hindi mo talaga maiwasan, mahirap ang panahon eh. Okay, JC. Ma'am, good morning po. Related lang po dyan sa ayuda po. Sumagot po yung Office of the Vice President po regarding po dyan. Ang sabi, Ay, ganon. misleading daw po at hindi daw po totoo yung sinabi ni Gatchalian. And then ready daw po sila maglabas ng umanom ng dokumento para patunayan daw po sila maglabas ng umanom ng dokumento para patunayan daw po yung sa... Mabuti yan, para magkaklaruhan. Ano? Kasi hindi naman ang VP lamang nagre-reklamo. Nakita naman natin noon, nung Lunes, si Congressman Olaso umiiyak na sa inis eh. Galit na. At saka ako, marami akong natuklasan sa Surigao del Norte, nangyari yan sa North Cotabato. Tapos yung iba't iba pang project na biglang nakakansela, na wala naman notice, wala namang pinagsabi na i-confirm pa daw yung listahan. Marami talagang reklamo. So, Aminin natin. Tapos yung kababalaghan pa na ayun nga, yung Bulacan, Pampanga, halos malunod yung tinatawag natin yung Rizal nung ikalawang bagyo. Abay ilang beses na binagsakan ng bagyo, wala namang ayuda, puros food pack, dinadaing ng mga tao. Ano ba, saan na yung cash? Kasi kailangan namin mag-ayos ng bahay. Samantalang may ibang probinsya, alam naman natin, at narinig na bilyon-bilyon ng pinapakawalan. Wala naman ni isang disaster doon. Nagtataka pati yung mga tao roon kung bakit bigla silang binibigyan ng tigti 10,000. Nalabis-labis kung tutuusin sa pangkaraniwang 3,000 na ayuda. Ma'am, ang sabi ni Secretary Rex, wala daw silang tinatanggihan na assistance, yung hiling ng OVP. Pero sabi naman ng OVP, misleading daw. Ano yung nakikita niyong parang lapses I think dito, ang ma'am? mahalaga rito, abangan natin yung report ni Secretary Rex at saka itabi natin doon sa iba't iba pang reklamo at tsaka natin maintindihan. So sa tingin niyo ba, nakita niyo na parang napopolitika talaga yung... Pero para sa akin, totoo naman na talagang biglaan. Kaya nga, ang proposal ko, katulad ng 4Ps, gumawa na tayo ng listahan talaga ng mga nangangailangan. Maliban sa agriculture, pwede siguro tignan yung mga hard-hit industries, katulad ng mga TODA. Ang lupit, di ba? Nga lockdown, talagang hirap. So hard hit yan. Hard hit rin ang market vendor. At wala naman silang paninda na mura-mura. They cannot pass on the entire increase and inflationary cost to their customers. Otherwise, no one would buy. So, may mga hard hit sectors talaga na maaari talaga nating tulungan pa rin. Ma'am, kung totoo yung reklamo ni BP Sara, sa tingin niyo naman, walang kinalaman yung Malacanang. Hindi naman ganun si PBBM na Hindi kung ko alam. kalaban sa politika. Wala ko alam kasi very speculative yung tanong. Kailangan makita natin kung anong linalaman ng kanilang investigasyon. May report daw sila. At ganun din yung report rin ng ating OVP. So ma'am, yung proposed budget ng DSWD, you will make sure na walang may insert kagaya ng AKAP this year? Nagda-draft nga ako ng love letter ngayon tungkol sa proseso ng BICAM. Kasi masyado kong pinersonal yung mga pinuslit dyan sa BICAM. Kung bakit naman yung subcommittee talaga na hawak ko, yung subcommittee ay
talagang nasingitan ng kung ano-ano noong 2024. Parang feeling ko, ako talagang pinersonal eh. Kasi kung bakit naman yung COMELEC, biglang nagkaroon ng 12 billion. 12 billion para sa PI, sa People's Initiative. Sabi ko, ba't ganun? Samantalang yung sangkatutak na request ng COMELEC, tungkol sa opisina nila, tapos yung mga sahod ng mga tauhan nila na hanggang ngayon hindi pa nare-regularize, yun yung mga request. At saka yung iba't ibang opisina na parang nakikitira lang sila sa pulpot doon ng 26 billion, samantala yung hinihingi talaga yung DSWD. Ayun nga, yung kanilang walang kamatayang JO, puro job order nga, wala kang permanente sa kanilang mga tauhan, kawawa naman. Tapos wala silang sasakyan, nakikisakay sila sa public transport sa kung saan-saan, hawakan cash. So, nagtaka talaga ako saan galing yung AKAP. Nung tinanong ko sa DSWD, hindi rin nila alam. At sabi nila, hindi na nga namin alam. Basta sumulpot na lang yan. At ngayon, gagawan namin ng paraan kung paano ibibigay yan. Bakit ganon? Walang ganon, di ba? Wala naman tayo naririnig na gayon. Nagulat lang tayo. Hindi natin pinagkakaitan ang tulong o ayuda sa sino man. Pero isaayos natin para makatarungan at yung tunay na nangangailangan ang siyang mabibigyan. Hindi yung kung sino-sino na lamang na may palakasan pa raw. Ma'am, ano yung love letter na sabi mo? And then, nagla-love letter ako sa BICAM kasi nga, ayoko na maulit. So, sinasabi ko nga, kung maari, yung proseso ng BICAM, baguhin natin. Medyo gandahan naman natin ng konti. Transparency and accountability naman ng konti. Unang-una, maaga pa sana, mag-usap-usap na yung mga subcommittee heads ng House at ng Senado. Wala tayong gulatan, ano? Mas maaga, dapat mag-usap na tayo kung talagang kailangan. Ano ba naman, nakakaintindihan naman. Ako, ang tagal ko sa house kaya. Ako yung overstaying sa house. Sa 12 years ako sa house. Pinakamatagal yata ako dun eh. Naintindihan ko maigi ang mga local and district concerns. So, papayag naman tayo dyan, magkaintindihan. So, walang gulatan. Ikalawa, maliban pa sa yung mga vice chair, magtipon-tipon at alamin kung ano talaga yung mga pagbabago na i-finalize. I think the other thing is, kung maari, yung LBRMO, yung ating finance committee dito, timbrehin rin sa amin kung ano paano naman yung ganon. Dapat konting pakikisama, nadadaan naman yan sa pakikiusapan. So, ma'am, na-communicate nyo na yan kay SP Escudero? Hindi, wala pa yung love letter ko eh. Binubuo ko pa eh.